Makalipas ang mahigit isang buwang bakbaka, inaasahang may mapagkakasunduan ng mga lider ng Israel at Hamas Group parehong umaasa ang dalawang kampo na malapit ng mapakawala ng mga bihag sa gera ayon sa isang opisyal ng Amerika. Nasa 150 Palestinian ang planong palayain ng Israel. 50 hostages naman ang balak daw pakawala ng Hamas. Pero ang ilang Palestinian sa West Bank duda na uusad ang kasunduan ng Israel at Hamas. Ang mga kaanak naman ng ilang Israeli hostage naniniwala lang daw kapag nakapiling na muli nila ang kanilang mga kaanak sa gitna ng mga negosasyon. Tuloy ang opensiba ng Israel sa Gaza. Kung kayo ang papipilang אנחנו נפסיק את המלחמה, אז אני מבקש להבהיר, אנחנו במלחמה ונמשיך במלחמה, נמשיך במלחמה עד שנשיג את כל היעדים שלנו, לחסל את החמאס, להשיב את כל חטופינו ונעדרינו ולהבטיח שבעזה לא יהיה שום גורם שמאיים על ישראל. Noong weekend pa, iniulat na nagsimulang paligira ng mga tangke ng Israeli forces ang isang Indonesian hospital na nasa hilaga ng Gaza. Naglunsad ng Opinsiba ang Israeli forces na nagresulta ng pagkasawi ng labindalawang tao noong linggo batay sa ulat ng Hamas Run Health Ministry sa isang pahayag sinabi ni Indonesian Hospital Director Marwan Al Sultan na tinamaan umano ang Post Operative Care Department ng pagamuta ng mga pag-atake ng Israeli troops na na niya ay nasa 20 kilometro ang layo. Lunes, November 20, nakakarinig pa rin ang pabugso-bugsong alingangaw ng mga putok kaya naman lalo pa itong nagdulot ng matinding takot sa publiko. Samantala, pinangangambahan naman ng kagawaran na posibleng mangyari sa Indonesian Hospital ang nangyari sa Al-Shifa Hospital Complex kung saan ni-raid ng Israeli forces ang paggamuta noong nakaraang linggo. הגדוד בימים אלה לוקח חלק משמעותי בעוצמת התמרון של אוגדה 162. משימתנו לסייע לגדודים ולחטיבות בפריצה קרה ולהוות כוח חילוץ משמעותי בעת הצורך. לוחמי ולוחמות הגדוד ייתנו את כל שביכולתם עד הניצחון. We are ready. We will do what we have to kinubkob ng grupong huti ng bayan ng Yemen ang isang barko na naglalayag sa Red Sea. Ayon pa sa ulat, may mga Pilipino umanosakro ng barko. Sa di kalayuan, makikita ang barkong Galaxy Leader na bumabaybay sa gitna ng Red Sea. Ilang saglit lang nilapitan ito ng isang helikopter na may markang kawangis na mga watawat ng Yemen at Palestine hanggang sa bigla itong lumapag sa top deck ng barko at nagsilabasan ang ilang armadong lalaki na kalaunay na pag-alamang membro ng grupong huti ng Yemen. Bitbit -bit ang kanilang mga baril. Pinalibutan nila ang paligid ng barkong sabay sugod sa loob. Sa report ng news agency na Reuters, lula ng barkong nasa 25 crew members na ang ilan ay mula sa Bulgaria, Ukraine at Pilipinas ayon sa Galaxy Maritime na may-ari ng barkong Galaxy Leader na wala na rin daw ng komunikasyon sa barko sabay sa pagkawala nito. Sa ngayon, priorida daw nilang matiyak ang kaligtasan ng 25 crew members nito. Sinusubukan pa namin kunin ang pahayag ng ating pamahalaan para kumpirmahin ang impormasyong may Pinoy sa barko. Ang Houthi ay isang grupo ng Yemen na kaalyado ng Iran at mayroong major military force sa Arab Peninsula. Ayon sa tagapagsalita ng grupong Houthi, dinalaraw nila ang cargo ship sa baybay ng Yemen. Dagdag pa nito, tatargetin nila ang mga barkong pagmamayari ng Israel at magpapatuloy ang kanilang operasyon hanggang patuloy rin ang pag-atake nito. Sa Gaza Strip, ang kinatawa ng grupong Hamas pinasalamatan ang Houthi sa pagsamsam nito sa barko na tinawag nilang welcome step sa pagsuporta sa mga Palestino. Pero ayon sa Israel, ang barko ay pagmamayari ng isang British company na pinapatakbo ng isang Japanese firm. Kinundi na na ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang planong pag-atake ng Iran sa isang international vessel pero itinanggi ito ng Iran samantala daang-daang festival goers ang nasawi sa Supernova Music Festival sa Israel noong October 7, bunsod ng terorismo ng Hamas militants. Subalit pinabulaan na ng Palestinian Authority sa Hamas ang may kagagawan sa nangyaring trahedya anila isang helicopter umano ng Israel Defense Forces o IDF ang nakatama umano sa mga dumalo sa festival habang binabaril ang terorista. Sa kanyang pahayag, inilahad ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang kanyang plano sa civil administration sa Gaza. Samantala, natagpuan naman ng Israeli forces ang labi ng isang 19-year-old na hinostis ng Hamas na si Corporal Noah Marciano sa isang lugar malapit sa Shifa Hospital sa Gaza. Isinalaysay naman ni Israel Defense Forces at spokesperson Daniel Hagari ang mga pangyayari kung paano kinuha ng Hamas si Corporal Marciano. Bukod kay Marciano, natagpuan din ang labi ng isang 65-year-old na si Yahudet West na nagtatrabaho sa isang kindergarten. Dinukot si Yahudet ng ama sa kanilang tahanan sa kabut sa kung saan pinatay ang kanyang asawa na si Shumilik West. Iba't ibang armas din ang natagpuan. Malapit sa kinaruroonan ng mga labi ng biktima Samantala, nakikiramay naman ang Israeli forces sa mga nasawi at sa pamilya na naiwan ng mga ito pinahintuluta ng War Cabinet ng Israel na makapasok sa Gaza ang nasa dalawang fuel trucks. Kada araw, kasunod ng request ng Washington, ito'y upang makapagpatuloy ang edwork ng United Nations at maghatid ang press officials batay naman sa isang Israeli official. Minimal support naman ang pagkakalaob nito sa water at sewage systems. Tuntunin din ang supply upang matiyak na hindi ito makaabot sa Hamas. Samantala, inamin naman ni Prime Minister Benjamin Netanyahu na hindi nagawa ng Israeli forces na iminimize ang civilian casualties sa Gaza kasabay ng paninisi sa Hamas. <coughs> אתמול בערב פגשתי יחד עם חברי קבינט המלחמה את בני משפחות החטופים. הקשבתי קשב רב למצוקה שלהם. הם תיארו בקול רוטט, לפעמים בדמעות, את הסיוט שבו הם נתונים. אמרתי למשפחות היקרות: השבת חטופינו היא משימה קדושה ועליונה. ואני מחויב לה יחד עם חבריי. כפי שאמר הרמב״ם, אין מצווה גדולה יותר מפדיון שבויים. לא נרפה מן המאמץ עד שנפדה את כולם, עד שנשיב את כולם. את הילדים והילדות, את האימהות והאבות, את הצעירים והצעירות, את הקשישים והקשישות, את החיילים והחיילות, את כולם. במלחמה יש שלבים, וגם בהשבת החטופים יש שלבים. אבל אנחנו לא נרפה עד שנשיג את הניצחון המוחלט ועד שנחזיר את כולם. זאת החובה הקדושה שלי, של כולנו. בימים האחרונים שוחחתי עם ידידנו נשיא ארה״ב, ג'ו ביידן. וביקשתי את התערבותו לטובת שיפור המתווה שיוצג בפניכם. והוא אכן שופר כדי שיכלול יותר חטופים ופחות מחירים. השיחות האלה נשאו פרי. הנשיא ביידן נרתם לעניין ואני מודה לו על כך. עכשיו לפנינו הערב החלטה קשה, אבל היא ההחלטה הנכונה. כל גורמי הביטחון תומכים בה. באופן מלא. הם הבהירו במלוא הערכתם המקצועית שביטחון כוחותינו יופתח בימי הפוגה ושהמאמץ המודיעיני יישמר בימים אלה. הם הבהירו שהמאמץ המלחמתי לא רק שלא ייפגע, אלא להפך, הדבר יאפשר לצה"ל להיערך להמשך הלחימה. ואני מבקש להבהיר כאן שוב: המלחמה נמשכת, המלחמה תימשך עד שנשיג את כל יעדינו. לחסל את החמאס, להשיב את כל חטופינו ולהבטיח שביום אחרי החמאס עזה לא תאיים יותר על ישראל, לא יהיה בה שום גורם שתומך בטרור, שמחנך את ילדיו לטרור ושמאיים על מדינת ישראל. בעזרת השם נעשה ונצליח ויחד ננצח. אמן.